Hello guys, welcome back sa aking channel. So for today's video, gagawa tayo ng Facebook page para sa ating business or sa ating affiliate marketing. So as promised in my previous vlog, nagagawa tayo ng Facebook page. Ngayon gagawin na natin to, and thank you for the support by the way guys, at salamat sa paglaan ng oras. So hindi na natin to patagalin pa, let's get into the video na para matapos kaagad ang tutorial natin. So punta na tayo dun sa paggawa ng Facebook page. So yan yung Facebook profile ko. So gagawa tayo ng Facebook page, pupunta tayo dun sa account natin, or pupunta tayo sa dito sa pages. Punta tayo sa pages, tapos ayan yung mga pages, Arriola Store, Arriola Day, Arriola, Arriola Official. So gawa tayo ng bagong page, create new page, tapos ito page name required. So sabi ito, use the name of your business, brand or organization, or a name that help explain your page. So ito, gagawa tayo ng page. So dapat yung name natin is babagay sa kung ano yung pinibenta natin. So gagawa na tayo dito page, sabihin natin online shoppers. So yan yung pangalan ng page natin. So nung nilagay natin yung page name, ito yung lumabas, online shoppers, dito sa desktop preview. Pag mobile preview naman, ito yung lalabas. So desktop preview tayo. So baba tayo. Okay, baba tayo. Ayan, sabi niyo kung ano yung category. So yung category na gagawin natin dito is marketing, advertising and marketing. Sige, advertising, marketing. Ito. Sunod is bio. Ano yung susulat natin dito? Dito isusulat na natin kung ano yung binibenta natin. So sabihin natin dito na buy your gadgets, clothing, beddings, and more. And more were just in this store, or just in this online shop. Yan, tapos na. So next naman tayo ulit. Music licensing reimagined. Yan na yun siyang diba? Balikan natin. So yung page name, online shoppers, tapos yan yung bio natin, tapos yan yung category natin, yung advertising and marketing. So ano tayo dun? Okay, tapos pupunta tayo dyan. Yan yung lalabas, 0 followers, yung page, advertising, marketing, and mga posts. Wala pa siya, hindi pa siya available kasi hindi pa nga tayo nagpo-post. So yan, tapos create page na tayo. So click create page. Tayin muna natin na matapos, naglo-loading siya. Then sabi dito, online shoppers was created. So yung page health natin dito, nakalagay dito fair compared to similar pages with high engagement. So kailangan natin mag-fill out. So fill out tayo ng website natin.
kunin natin yung website natin dito. Yung website natin, Arriola Store. Meron na tayong 306 total page views. So, copy-paste natin yung link, Ctrl-C and Ctrl-V natin dito. Yan yung website natin. Tapos, baba tayo. Phone number. Lagyan niyo yung phone number niyo dyan pag meron. Tapos email. Location, address, city, town, zip code. Then yung open hours natin. Lalagay natin always open. Then, baba tayo. Tapos kayo na yung guys, kung anong suit or suitable na time sa inyo. Saka suitable sa mga information na kailangan dito. So, next na tayo. Ayan. Then, customize your page. Sabi dito, na step 2 of 5 na tayo. So, your profile picture is one of the first things people see. Try using your logo or an image people can easily associate with you. So, click natin ito. Tapos, lagyan natin yung logo na to, yung logo natin sa isang Facebook page. So, gumawa ko ulit ng Facebook page guys para ipakita sa inyo kung paano gumawa ng Facebook page para sa inyong affiliate marketing sa Involve Asia at saka sa Chapel o sa online business niyo. So, pagkatapos ito, i-delete ko lang din tong Facebook page na to kasi napakarami ko ng Facebook page. So yun, nakapag-upload na tayo ng logo natin or profile. Then add a cover photo. Sample lang natin to guys, hindi to siya talaga yan. Tapos add action button. Yung add action button dito, yung follow, yung ganyan. So try it natin. Yung book now, sign up now, start order, view shop, get tickets, send message, see WhatsApp message. Ganun siya. So sa akin dito send message. Yan siya yung naka-default. So yan na. Okay na yan siya. So okay na sa akin yung send message. Tapos baba. Tapos na. So punta tayo na sa step 3. Step 3 of 5. Next na tayo. Ayan. Makikita nyo guys, habang nag-update tayo, yung page health natin is mas lalong naging maganda. So ngayon good, kanina fair pa yun. Ngayon is once you connect your WhatsApp account, you can add buttons for your page audience to message you on WhatsApp. So sa akin, hindi ayokong mag-WhatsApp, kaya skip ko lang to. Then invite friends. Kung gusto nyo mag-invite ng friends, click invite friends. Ayan, naglo-loading pa siya. Ayan. Meron tayong 5,000 not invited. So, yan. I-invite natin, select natin yung mga friends natin or select all 1,000 o 5,000. Click natin yan. Masiselect na yun yung 1,000 friends natin automatically. Now, send the invites kapag mag-send ng invites. Sa akin, hindi ko mag-send ng invites kasi i-delete ko ito mamaya ang page na to. So yan, tapos na. Set lang na, tapos na. And next na tayo. Tapos turn on natin yung page notification sa profile natin. Yung profile natin ito para mas lalong maging alert tayo pag may notifications. So yan, done na tayo kasi nasa step 5 of 5 na tayo. Done. Artlist.io. Ayan, naglo-loading pa siya. Hintayin lang natin matapos. Ayun, meron na tayong Facebook page. So, yan yung Facebook. Welcome to your new page. Then, take a tour or not now. Sa not now kasi marami na akong nag-create ng tour dito nung gumagawa ko ng mga Facebook page. Not now. So, nasa Facebook page na natin. Makikita natin dito, wala pa tayong mga post. Pag mag-post kayo, kukunin nyo lang dito yung post nyo, ito sample na to, copy nyo lang, tapos yung title, yung price,
Tapos punta kayo sa Facebook page nyo. Artlist.io. Ayan. Tapos, what's in your mind? Lagay natin dyan. Yun na yun. Or, dito sa store ninyo. Tapos, huwag nyo kalimutan din na pag gusto nyo i-link yung Facebook page na to, copy nyo yung link nyan. Tapos punta kayo dito sa web page ninyo, sa information ninyo. Tapos punta kayo dun sa website or property. Tapos add new property lang. Tapos paste URL yung sa Facebook kanina. Display name. Sample natin is online shoppers. Yun ang name kanina, diba? Then type natin influencer or kayo na bahala, loyalty, purpose, content, comparison, ad network, or others. Or website category, shopping ba siya, health and beauty, health and beauty, food, finance, fashion, electronics, beauty, travel, or others. Depende sa inyo. Then country traffic, Philippines, kapag nasa Philippines, kapag international, type nyo lang international. Basta international. Or yung iba't ibang country na gusto ninyo. But nasa Philippines lang naman tayo, kaya select natin yung Philippines. Yan, Philippines. Then click I agree that I am the owner of the property submitted and my property does not contain inappropriate content. Then submit. Then hintay tayo ng 48 hours or 2 days. Then that's it. Makapag-post na tayo once approved. Especially kapag galing dito yung mga post natin. Ito kasi nakakonect na to sa Involve Asia, kaya commissionable na to. So kung makita nyo, may naka-green yung dyan, $sign, so commissionable na yan. Tapos click na rin yan, makita natin dyan commissionable. So kahit i-share natin sa ibang groups or social media account, kikita tayo dyan. So yun lang guys sa paggawa ng website natin or property, and that would be all for today. Thank you so much guys sa pakikinig at sa time na nilaan nyo. And don't forget to subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe, lalo na sa baguhan. At don't forget to share this to your friends and to your sa lahat mga kakilala nyo para mas marami pang matulungan. And that will be all. Have a good one everyone.